a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love said to me, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love said to me, three presents, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love said to me, four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. on the fifth day of Christmas, my true love said to me, five gold rings, Four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love said to me, six geese a-laying, five gold rings, four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. on the seventh day of Christmas, my true love said to me, seven swans swimming, Six geese a-laying, five gold rings, four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the eighth day of Christmas, my true love said to me, eight maids a milking, swans swimming, six geese a-laying, and then he said before calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. on the ninth day of Christmas, my true love said to me, nine ladies dancing, Eight maids a milking, seven swans swimming, six geese a-laying, five gold rings, four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the 10th day of Christmas, my true love said to me, 10 more to leaping, eight maids a milking, six geese a-laying, five gold rings, four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. on the 11th day of Christmas, my true love said to me, like this waiting lady, 10 more sleeping spry, eight maids a milking, six geese a-laying, five gold rings, four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the 12th day of Christmas, my true love said to me, 12 romans coming. Ten lords a leaping daily, eight maids a milking daily, six geese a laying daily, five gold rings, four calling birds, two turtle doves and a partridge in a pear tree. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM.
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM, IFM. the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Kunda naman, last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Wake up now. Wake up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Wake up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa
life, don't be shy. Touch my bone, this is life. Chicky, chicky. You're the chicky girls, you're the chicky girls. You are the chicky boys, you are the chicky boys. You're the chicky girls, you're the chicky girls. You are the chicky boys, you are the chicky boys. You're the chicky girls, you're the chicky girls. You are the chicky boys, you are the chicky boys. You're the chicky girls, you're the chicky girls. You are the chicky boys, you are the chicky boys. IFM, I aking best friends. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa Claus. I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night.
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! In-like to labat sa picture mo. Balat, agto ka like. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Holy night, the stars are brightly shining. This is the night of our dear Savior's birth. Only the world
sa ating hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. sa ibang bansa'y di mo makikita. Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi niya nais maglayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Lalakihan pa ang Christmas tree, ang Christmas tree. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. IFM ay aking best friend. It's Christmas time. There's no need to be afraid. At Christmas time, we let in light and we banish shade. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Throw your arms around the world at Christmas time. But say a prayer, pray for the other ones. At Christmas time, it's hard, but when you're having fun, there's no world outside your
Isang araw, bumili si Mang Kanor ng kondom sa drugstore. Yes, sir. Ano pong atin? Ay, ano ba to? Nagkakahiya naman. Miss, pabili nga ng... Yes, sir. Ano po ang bibilihin nyo? Pabili nga ng kondom. Kondom. Size, sir. Small. Si sir ba? Sabi ko, sir, tig-size pesos. Ay! Ang classic talaga. Classic. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Bugnaw, sama sa inyong relasyon good? Pagmamahal sa bawat isa. Hindi ko alam. At pagbibigayan. Para sa aray to, nakailiw at sakitan sakay. Watan may karinyuan, ulukan, tan syempre para hindi Kristo'y amalsa. Para nako, ang Pasko ay hugaw. Hugaw, bugnaw. Hugaw man, ginagagkuon. Siya si Alalong Binyara ng 104.7 IFM Nagupan. Ako nga po pala si Billy Cropek ng 103.9 IFM Baguio. Kini ang inyong Ali Matok of IFM 93.9 Cebu. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. Naririnig mo ba ang kusina ng Pasko? Pik, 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 pik ang sinasabi niya. Ito na ang pag-ibig ko. Pik, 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 pik o pansinin
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, Bibigyan kita, kung gusto mo ng hug, sige magsawa ka. kung gusto mo ng
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi sis, lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Hey, Mike! How are you going to die? Walang hiya tong pariner na to. Tinawag pa kong Mike na ako naman si Kanor. Gusto na pa akong mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Gusto mo rin bang umawit at marinig ang iyong tinig? Ikaw at ako ngayong Pasko.
Tahimik lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Halika't ika'y umawit nang madinig ang iyong tinig. Ikaw at ako ngayong Pasko. Sama-sama ngayong Pasko, isang tinig tayong maririnig, ipaabot sa buong mundo ang bawat kamay habang humihiling. Ibig sabihin ng Pasko, ang ibig sabihin ng Pasko, ang ibig sabihin ng Pasko, ang ibig sabihin ng Pasko ay ikaw at ako. IFM ay aking best friend. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next
Ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego.
una esquina y ahí nos vamos. El mundo es grande pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gigante? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gigante? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. 커져가는 불길이 약인지 덕인지 우리 엄마도 몰라 내 맘 도둑인데 왜 경찰도 몰라 불붙은 내 심장이 더 부어라 너는 기름 Kissing while I diss him I don't know but I miss him 중독을 넘어서 네 사랑은 crack 내 심장의 색깔은 black 멈출 수 없는 이 떨림은 on and on and on 내 전부를 너란 불길 속으로 던지고 싶어 Look at me now 이렇게 넌 나를 태우고 있잖아 그럴 수 없어 우리 사랑은 불장난 My love is on fire Now burn baby burn 불장난 My love is on fire So don't play with me boy 불장난 더 잡을 수가 없는 걸 너무나 빨리 퍼져가는 이 불길 이런 날 멈추지 마 사랑이 오늘 밤을 태워버리게 IFM, I feel best friend. This is a shout out to my ex Heard he in love with some other chick Yeah, that hurt me, I'll admit Forget that, but I'm over it I hope she getting better sex Hope she ain't faking it like I did, babe Took so long, you said call it quits Forget that, but I'm over it Yeah,
should say thank you for the hate Jews and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the hate Jews and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Birthday labat, labay mo, pambigyan ka? Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Yeah. Osdog XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Ito naman tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig kay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo na maniwala dyan? Di ka pa ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba nakitang papayuhan? Ayoko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sabihin na down Pag pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Hintayin ang magpakamot pag may nangante. Kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Huwag kang iwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawa kesa magpakatanga. Hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi na bilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang alam mo yan. Kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo. Hanggang sa silang lahat naman ang mag-abol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibilig sa'yo. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masishir? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo. Ang feelings from the beginning, hindi sabay. Luyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang parigiyan ka. Walang dapat tayo, yun ang laki na iniiyak ka. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo. Para lang nila di tayo basta-basta baby sa'yo na. Kaya sa'kin magtiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po sa mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo, wag nang uulit. Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah.
Tuloy ka sa akin, alam ko na rin galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na, tanga yung taong nandyan na para sa kanya. Kaso pinaniwala dahil lang sa salita, ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung ano yun. Kalimutan mo na yan, sige-sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawan lang. Ang problema sa babae, dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabang, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. There's so many and this is the club. There's so many sexy babies but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi, alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, say goodbye. Sa girlfriend mo chipay, let's turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo, lahat nagloloko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganda, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na mag-abol sila. Ituro mo dyan sa'kin at tutulungan kita na. Kalimutan mo na yan, sige-sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawan lang. Ang problema sa babae, dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabang, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Choke everything, leave it all in the game of love.
to give while we're young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, ay aking best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Isabit ang pangarap mo, di kukulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatiluyan ang lumitaw, ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
gaano pa po katagal ang aking buhay? Alam mo, Mang Kanor, meron ka na lamang 10. 10? Anong 10? 10 months? 10 years? No, sabihin mo sa akin. Sabihin mo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutria. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutria is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutria. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsikto. Bravo! Food supplement for men!
Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan! Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Panahon ng bigayan. Pwede bang akin na lang yung jowa mo? Sige na. Aalagaan ko siya, promise. Ang dami maniningil sa akin. Ang Pasko ay... Mancaroling, tahan, sayawan. Buwan ng kainan. Kainan na. Ako si Anchor Sing ng 103.9 IFM Baguio. Siak si Kabayan JJ, yung 104.7 IFM Dagupan. Ako po si Marian Basino ng 103.9 IFM Baguio. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tell me love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. El plan, solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido.
Despacito. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Ain't got a care in the world, but got plenty of beer. Ain't got no money in my pocket, but I'm already here. And now the dudes are lining up, cause they hear we got swagger. But we kick them to the curb unless they look like Mick Jagger. I'm talking about everybody getting crunk, crunk. Boys try to touch my junk, junk. Gonna smack him if he getting too drunk, drunk. Nah, nah, we go until they kick us out, out. The police shut us down, down. Police shut us down, down. Po-po shut us down. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. You build me up, you break me down. My heart it pounds, yeah, you got me. With my hands up, you got me now. You got that sound, yeah, you got me. You build me up, you break me down. My heart it pounds, yeah, you got me. With my hands up, put your hands up, put your hands up. Now the party don't start till I walk in. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 IFM, aking best friend. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap.
Nagalit siya, isang ako lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababay ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh,
halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
Estado Cancionero. Oy, Idol! Good morning, mga bigyan ka bosa ng siga. Ay, kaulop mula, Idol Dado Cancionero. Inaani ko na yan, mani istoryaan tayo. Kalaga ng tutana. Diba, antes tutan, balantes tutan. Idol, mandangal tinire, balita malalapod. Nanduro mampason at Pilipinas siyang gada. Interon mundo. Watan laso, Armen. News nationwide. Untong bukla, Idol, ha. Tanani ko na yung mani istoryante. Text siya, last 0949-614-0306. Let's have a rockin' Christmas. Come on. Rockin' around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rockin' around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Oh yeah, you will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls as a holly. Yeah, come on everybody, make sure you sing along. Here we go. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some fun and we'll do some caroling. Oh yeah, you will. Ay, 6:59 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Estado Cancionero. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas. Ngayon ay Sabado ng umaga, magkakasama sa ngalan ni Radyoman Angel Ronquillo. Ako ang inyong mga kasama ngayon, ang inyong Radyoman Ronnie Ramos. Ngayon pong December 23, 2017, ako naman po si Radyoman Raquel Bayan. Live via satellite, RMN News nationwide. The sound of the nation. Live tayo sa lahat ng mga RMN stations sa buong bansa at sa WRMN New York, USA. At sa buong mundo sa pamamagitan naman ng ating Facebook at YouTube. RMN News nationwide, the sound of the nation. RMN News nationwide. The sound of the nation. Raquel, ako medyo hindi pa magandang panahon natin ngayon, ha? Makakaranas pa rin at pagulan ang bahagi ng Mindanao dahil sa epekto ng bagyong Vinta. Huling namataan ng bagyong Vinta sa 150 km silagang kanluran ng Zamboanga City, Zamboanga del Sur na may lakas na hangin na 75 km per hour at pagbugso nga abot sa 90 km per hour. Apektado pa rin ng thunderstorm ang Basilan, Sulud, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga City,
Agusan del Norte, Surigao del Norte at Davao Oriental. Sa bahagi naman po ng Visayas ay makakaramdam ng mahinang pag-ulan ng Cebu at Leyte. Dahil dito, signal number 1 pa rin sa Southern Palawan, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Patuloy na paalala ng Pag-asa na mag-ingat ang mga mamamayan sa mga nasabing probinsya sa posibleng landslides at flash floods. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Samantala, hindi pa din matukoy ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Bukidnon ang pagkakakilanlan ng 2 bata at isang lalaki na nalunod sa San Fernando matapos manalasa ang severe tropical storm Vinta sa probinsya. Sa isang senior citizen na nakilalang si Epifania Mira Bueno at isang 2 taong gulang na batang lalaki ang namatay din sa Valencia City dahil sa pagguhudawan ng lupa. Bukod dito, lumikas din ang daan-daang pamilya sa Davao City matapos humagupit ang malakas na unang dulot ng nasabing bagyo. Lubog din sa baha ang nasa 18 bayan ng Misamis Oriental at 23 barangay ng Cagayan de Oro City. 4 na pangunahing mga tulay ng lungsod ang isinara dahil sa pangamba na aapaw ang tubig sa Cagayan de Oro River na lumagpas sa critical level. Dahil sa lagpas tao na lalim na baha ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa na tumulong si Special Assistant to the President Bongo sa isinagawang rescue operation para masagip at mailika sa mga residente ng Jade Valley Subdivision sa Davao City. Sakay ng jet ski si Bongo kung saan tinutulungan nito ang mga natrap na residente sa loob ng kanilang mga bahay papalabas ng nasabing subdivision. Ayon sa mga residente, nagulat na lamang sila nang biglang nagka-flash flood sa kanilang lugar. Dahil dito ay pinagbawal muna ng mga otoridad ang mga sibilyan na pumasok sa subdivision habang nagpapatuloy ang isinasagawang rescue operation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Pinakahulid pala, umabot na sa nagpasampu ang patay sa Tubod, Lanao del Norte. Isa din naman ang patay sa Iligan City dahil sa bagyong si Vinta. Para sa detalye, kasama natin si Radyo Manhiner Kabanday ng RMN Iligan. Lagpas 10 ng patay sa barangay Dalama, Tubod, Lanao del Norte matapos inanod ng baha ang mahigit 100 bahay nang tumama ang bagyong si Vinta kahapon. Ayon kay Tubod, Lanao del Norte ABC President Ryan Cabus na hanggang ngayon ay patuloy pa nilang hinahanap ang iba pang residente sa naturang barangay. Maaga pa raw kahapon ay pinagsabihan na nila ang mga residente na maghanda sa paparating na bagyo, pero dahil sa lakas ng hangin at ulan ay hindi nagkaalis sa kanilang mga tirahan ng mga residente. Samantala, sa lungsod ng Iligan naman ay may 3 bahay sa barangay San Roque ang totally wash out dahil pa rin sa bagyong si Vinta. 3 partially damaged sa barangay Abuno at 1 namatay dahil sa malakas na hangin dulot ng bagyo at tumamang puno sa biktima. Ayon kay Ms. Perly Mantos ng CSWD, na agad silang namahagi ng food packs para sa mga bakwit na patuloy ngayong nasa iba't ibang evacuation center ng lungsod. Kauban mo sa DXI sa Iligan, Radyoman, Jenner Kabanday, Tatak RMN. Ikinalungkot naman ng Malacanang ang nangyaring paglubog ng passenger fast craft na MV Mergrave 3 sa karagatan sa pagitan ng Dinahican, Quezon at Pulilio Island. Dahil dito muling pinaalalahanan ni Presidential Spokesman Harry Roque ang transport officials na gawing mabuti ang kanilang mga trabaho lalo na't inaasahan ang pagdagsa ng mga biyahero ngayong holiday season. Sinabi pa ni Secretary Roque, nagpapatuloy ang investigasyon para malaman ang totoong dahilan at mapanagot ng sino mang may pagkukulang. Sa tala naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 5 ang kumpirmadong nasawit, mahigit na 200 ang nailigtas mula sa lumubog na fast craft. Sa ngayon, puspusan ang rescue operation ng Philippine Coast Guard at ayon kay Lieutenant Commander Victorino Acosta, Station Commander ng PCG Northern Luzon, hindi sila titigil kahit paabutin sila ng Pasko. Isang maiksi at makahulugang mensahe naman po ang inihayag ngayon ng Pangulong Rodrigo Duterte para sa nalalapit na Kapaskuhan. Hinihikayat ng Pangulo na alalahanin at ipanalangin ang mga nagsakripisyo ng buhay para sa bansa, gaya ng mga bayani sa katatapos lamang na gera sa Marawi City. I would like to greet all my fellow Filipinos a very Merry Christmas. And in the midst of all merriment, let us pause and remember our countrymen who have lost their lives fighting for the integrity of our country, and for those who lost their homes and loved ones in the recent war.
Binigyan pugay rin ni Pangulong Duterte ang sakripisyo ng mga overseas Filipino workers na nalayo sa kanilang mga pamilya para may ipangtustos sa kanilang mahal sa buhay. Those who are far from their families and those who are not as fortunate and as blessed as most of us. Let us show our true compassion and include them in our supplications during the Yuletide season. Hiling din ng Pangulo ang isang progresibo at payapang bansa para sa mga mamamayang Pilipino. And as always, I wish a progressive and peaceful country and for the prosperity of our countrymen. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Yan po ang mensahe ng Pangulong Rodrigo Duterte para sa taong bayan ngayong Kapaskuhan. Samantala, nanawagan naman ang Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCP sa mga Kristiyano na alalahanin ang tunay na diwa ng Pasko. Ayon sa CBCP, nagiging materialistic at nahaluan na ng komersyalismo ang pagdiriwang ng Kapaskuhan sa buong mundo. Gayunman, ipinaalala nila na ang Pasko ay para ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus na siya nating tagapagligtas. Bukod sa paggastos, unawain sana ng mga tao na magbalanse sa buhay at huwag kalimutan ang espiritual na pamumuhay. Hangad din ng simbahan na may pagdiwang ng mas makahulugan at malalim ng mga Pilipino ang Kapaskuhan at magkaroon din ng kapayapaan sa ating bansa. Mas pipiliin pa ni Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Alexander Baluta na magbitiw na lamang sa pwesto kung ang bagong talagang board member ng PCSO na si Sandra Cam ang uupong chairperson ng ahensya. Sabi ni Baluta, matagal na kasing pinapangarap ni Cam ang maging chair ng PCSO. Kwento pa nito, hindi pa man nakakapasok si Cam sa PCSO ay nagbanta na itong lilinisin niya ang ahensya. Ikinasama ito ng loob ni Balutan dahil naghihirap silang buuin ang reputasyon ng PCSO. Matatanda ang binatikos ni Cam ang magarbong Christmas party ng ahensya sa isang 5-star hotel na ginamit ang 6 million pesos na pondo. Samantala, planong idulog sa Senado ni Philippine Charity Sweepstakes Office Board Member Sandra Cam ang magarbong Christmas party ng ahensya na ginastos sa numero ng halos 10 milyon. Ayon kay Cam, wala siyang ibang balak na o sa gagawin dahil talagang napakagarbo ng party na ginanap noong Disyembre 19 sa isang ballroom ng gilalang hotel kung saan dapat sana ay inilaan na lamang ng PCSO ang pondo sa pagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap. I'm not after for his job. It's really a lavish, grandiose celebration. Depensa ni PCSO General Manager Alexander Balutan, nasa 6 na milyong piso lang ang aktual na ginastos para sa party. 5.3 million ang inilaan umano para sa raffle prizes. Ba, laki nun ah. Halos may kotse? Habang halos sa 400,000 piso naman para sa mga pa-contest at nakalarito sa higit 1,500 na kawani ng PCSO kaya papatak na higit 3,700 na naging budget kada empleyado. Catered and nationwide po yun. And considering yung food po at saka yung mga special effects, sound system and others, included na po doon, ito ay covered po ng receipt. Special effects, magarbo nga. Sinabi pa ni Balutan na pili nilang kilalang 5-star hotel sa Mandaluyong dahil malapit ito sa head office ng ahensya at hindi kakasya kung sa opisina nila isasagawa ang naturang party. Meron kasing mga performances itong ating mga empleyado. 6 groups ito, yearly ginaganap ito, mga theatrical presentation. Compared to other Christmas party, the previous years, way below itong ginanap namin na ito. Hadadi daw si Balutan sa banta ni Cam na idudulog niya sa Senado ang naturang party at hindi siya natatakot basta patas lamang ang gagawing investigasyon. Paralisado ang operasyon ng Energy Regulatory Commission matapos suspendihin ng 1 taon ng 4 nitong commissioners. Sabi ni ERC Chairperson Agnes De Vanadera, hindi niya kayang gampanan ng mag-isa ang trabaho ng 4 na commissioners. ERC is a collegial body under the law and therefore ERC cannot work even if we still have a chairman. Aabot sa mahigit 1 trillion pesos ang monetary value ng mga pending applications sa ERC. Kung hindi anya ito ma-actionan, pwedeng mabangkarote ang energy companies na magre-resulta naman sa brownout hindi lamang sa mga probinsya kundi pati sa Metro Manila.
application consists of capital expenditures, some of them. Capital expenditures would mean the amount needed for them to address the rehabilitation, the repairs addressed to ensure that safety measures are installed in their respective. Without these works, there can be brownouts. Matatanda ang sinuspinde sila Gloria Victoria Yap Taruk, Alfredo Non, Josefina Patricia Magpale Asirit at Jeronimo Santa Ana matapos nilang paboran ang Meralco para makabili ng supply ng kuryente nang hindi nagsasagawa ng bidding. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Oras natin sa buong kapunan, alas 7:10 ng umaga. Umasaba na kanyang natatalima ang Communist Party of the Philippines sa deklarasyon nito ng unilateral ceasefire. Ang Presidential Spokesman Harry Roque welcome sa palasyo ang ginawang deklarasyon ng NPA na unilateral ceasefire bilang obserbasyon ng Pasko. Sinabi pa ni Roque na kaya nagdeklara si Pangulong Rodrigo Duterte ng suspension of offensive military operations laban sa rebeldeng komunista ay dahil gusto nitong maramdaman ng lahat na ligtas sila ngayong holiday season. Inaasahan din ng pamahalaan na tutuparin nila ang tigil putukan para sa payapa at tahimik na Christmas celebration. Tiniyak naman ni Roque sa publiko mananatiling alertong gobyerno sa gitna ng deklarasyon ng ceasefire. Siniguro naman ni Philippine National Police Chief Director General Ronald De La Rosa na hindi aarestuhin ang mga miyembro ng New People's Army na bababa mula sa bundok para magdiwang ng Pasko kasama ang kanilang mga pamilya sa panahon ng unilateral ceasefire. Ito ang sinabi ni De La Rosa matapos i-anunsyo ng Department of National Defense na magkakaroon ng Armed Forces of the Philippines ng suspension of offensive military operations o SOMO kontra sa NPA. Magiging epektibo simula alas 6 ng gabi mamaya hanggang alas 6 ng gabi sa December 26. Gayon din simula December 30 hanggang January 2, 2018. Ilan naman sa mga kondisyon ay ang hindi pagdadala ng armas ng mga NPA. Wala rin dapat silang gagawing anumang krimen o paglabag sa batas at walang pending na warrant of arrest. Dahil sa pagdedeklara ng Pangulo ng ceasefire, magkakaroon ng pagkakataon ng mga pulis at militar maging ang rebeldeng komunista na makasama ang kanilang pamilya ngayong Pasko. Bigyan naman ngayon ang Grupo Gabriela sa Korte Suprema na obligahin ang Department of Health at iba pang ahensya ng gobyerno na bigyan ng libreng konsultasyon at serbisyong medikal ang mga nabakunahan ng anti-dengue vaccine sa Denvaxia. Ito ang nakapaloob sa petition for mandamus ng grupo kasamang may 70 mga magulang ng batang nabakunahan sa ilalim ng DOH Immunization Program. Ilan naman sa respondent sa petisyon ay si DOH Secretary Francisco Duque III, DepEd Secretary Leonor Briones, DILGO si Catalino Coy, Dr. Lyndon Lee Sui at Food and Drug Administration Director General Nela Charade Puno. Nais ng Gabriela na matiyak na hindi matitigil ang pagbibigay ng kinakailangan serbisyo sa mga biktima ng Denvaxia kahit magpalit ng liderato ang DOH o magpalit ng administrasyon upang mapanatag ang kalooban ng mga magulang ng bata na naturukan ng Denvaxia. Galit na galit pa rin si Ramil Pestillos, ama ng grade 5 student na namatayan ng anak matapos maturukan ng dengue vaccine. Ayon kay Ramil, desidido siyang ipa-autopsy ang kanyang anak na si Angelica para malaman ang katotohanan sa pagkamatay nito. Sakit sa damdamin ng isang katulad kong ama at isang katulad ng misis ko. Sa death certificate ni Angelica, nakasaad na lupus ang sanhi ng pagkamatay nito, ngunit lumalabas sa initial na resulta ng isinagawang forensic examination ng mga doktor ng Public Attorney's Office na may nakita silang senyales na severe dengue ang sanhi ng pagkamatay ng bata. Ayon kay Dr. Erwin Erfe, Director ng PAO Forensic Laboratory Services, hindi nangyayari sa isang may lupus ang paglaki o pamamaga at matinding pagdurugo ng internal organs. Halimbawa nito ay matinding pagdurugo sa baga at tiyan na naging dahilan ng kanyang abdominal pain, gayon na rin ang pamamaga at paglobo ng spleen at parehong kidney. Nabatid na pinayagan ng pamilyang Pestillos ang PAO na siyang sumuri sa katawan ni Angelica. Balita sa Ibayong Dagat.
Sa ibayong dagat, pinatawad ang mas matinding sanctions ng United Nations Security Council ng North Korea dahil sa sunod-sunod nilang ballistic missile test kamakailan. Kabilang sa binoong US drafted resolution ang pagbabawa sa petrol imports ng bansa sa 90%. Maging ang mga major partners ng North Korea na China at Russia ay pumabor na rin sa nasabing resolusyon. Matatandaan na nauna nang nagpato ng kabi-kabilang economic sanctions ng US, UN at EU laban sa North Korea. Ilan sa mga ito ay ang sanctions ng Washington noong 2008 kung saan isinailalim sa freeze ang assets ng ilang individual at kumpanya na may koneksyon sa nuclear program ng bansa. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita sa ngalan ni Angel Ronquillo. Ako po ang inyong pansamantalang nakasama, Radyoman Ronnie Ramos. At ako naman po si Radyoman Raquel Bayan. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. 7:15 IFM ay aking best friend. Nung makapansalita ka, abalang mo, perpekto ka, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Todo busy pa, todo busy ka. Bebranado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy pa, todo busy ka. Bebranado Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo.
Champion Energy Nutrients with Milo, so you can start the day the champion way. Anong oras na? Ay, 7:21 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man ako magagarang kotse. Wala rin akong perang marami. Pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto. At ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy. Kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel. At nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita. Di nagpaligoy-ligoy pa, kaso lang tumanggi ka. Kesyo may nalaman ka, mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manloloko ka kasi nung aling daw ako. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto. Tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong ituboy. Kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Hirap daw kasi magtiwala. Hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwala. Pagbigyan mo na sana ako. Hindi naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala rin oto. Tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong ituboy. Kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto. At ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy. Kasi di naman ako IFM ay aking best friend.
campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Shout the craving on me, get the beating on me, She waited on me, yeah. Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Hoy, pare! Okay lang ako. Ikaw, pare. Okay naman ako, pare. Pero may tanong ako sa'yo. Oh, ano yun, pare? Ano mas malaga? Pera o asawa? Siyempre, pera. Bakit, pare? Kasi ang pera, habang tumatagal, lumalaki ang interes. Ang asawa, habang tumatagal, nawawalan ka ng interes. Inubos pa ang pera mo. Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng fruity papas, pochi, frutos at
Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. With champion energy, nutrients from Milo, Proximol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey! Get started the champion way. Get champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko ay... Ang Pasko ay... Ang Pasko ay... Mayaman! Sa pera! Kasi 13th month pay! Para sa ugugaw, mangitar kayo ng kakanata regalo! At uubusin ko to in one day! Hindi ko alam, sir! Ulit! Ang Pasko ay Christmas! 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 Ako po, si Coco Martir ng 103.9 IFM Baguio. Siya si Krisa Cancionera, ya 104.7 IFM Dagupan. Ginisinay Tanini sa 93.9 IFM Davao. Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Mula sa inyong IFM! On board is Dado Cancionero! Oh, di ba saya-saya? Maaming kakapuasan at sikay namin! December 23, Saturday! Uy, batiin lang natin ng happy birthday si Ate Jane! Happy birthday! Teka, batiin na clap! Clap! Siyempre, lahat ng mga idols natin dyan, magandang umaga po sa inyong lahat! Nako, papalapit na naman, talaga na naman! Eto na naman tayo, di ba? Niitan na naman sa Christmas! O na, napaglaba noon nyara, tama na singer lang. Sigara na, gumulaba lang. Sigara na, kiblaba lang. Idol, Christmas na naman. Manlilikot tayo dapat, pirakulkol! Para dyan mang kukulkol, akin sirin tamikulkol ka. Gumawa ka na ng paraan para batiin mo na siya. I-text mo na yan sa akin, 0949-614-0306. Bitin pa rin ako sa pag-ibig na Sana! pangarap ko. At syempre, napakagandang umaga po para sa ating lahat dahil it's December 23 na nga. Ilang araw na lang. Alam mo na, matatapos na rin ang taong ito. Nako, napakasaya nga na. Dami nating pinagdaanan ha. Uy, first of all, I would like to thank everyone.
Thank you. Lahat po ng mga naging parte ng buhay ko this year. At syempre lahat kayo ay parte nito, okay? Maraming salamat po sa inyong lahat. Pasalamat tayo, di ba? Kasi kung wala kayo, nako, nangyari na lang na sa akin dito, di ba? Para na akong buwang. Buti nga, andyan kayo, nagtitext sa akin eh. Nako, kung hindi kayo nagtext, wala na nangyari sa akin. Kaya thank you so much. Ayan, maraming salamat po sa mga manong drivers natin na walang sawang nakikinig sa atin. Manong driver, kambyo pa! At tanto bati ang team matamaabi kakabuasan aray lumalako tayo dito nagsari kakatindaan nan turumarampasan jada interon bansa maabigyak kabuasan at si kayo namin. Sige pala, agti pala pabayagan niya, taidan tilay dampalisin ng tilay bula ya basig iray idol tayuran na babatian jahay. Aray idol tayong babatian. Nalabay mampabati. Mampabati kila batian ta kayo mapaga. Text kayo dyan siya 0949-614-0306. Yan man silog to laray likalikat ang gayaga dyan. Sayang kapusan programan Good Vibes at IFM. Iga putilan sayay. Magandang umaga Kuya Dado. Pakidampalis nyo para buwangas at si kami agalara unsasawa. Salamat. Ay pambigyan mo nata Christmas. Pero ande, sige, pambigyan takay. Dan tayo sa kaya dampalis labat di tanay. Agalara yung buwangas. Good morning, Kuya Dado. Bati ko pa nga po kami dito sa may barangay Dalonggay na nakikinig na si Rafael puyat na puyat sa Baile. Unita, kibaile. Tinumbok mo may silaw, ha? Wala ka pang ibagay siya tanan sa aman. No, walay silaw ang tumbok mo. Say bagsa ka mo, bailian ko. Takaba iray mahilig ka baile. Ay, Krisa. Yan. Tayo lang, pati mahilig ka baile, ha? Hindi, pero to, imbaga to siya. No, wala tayo unta na sila. May spotlight at tagay. Tumbok mo, bailian tan. Kaya lagi tinumbok to si Rafael. Si Dexter, tan si Jojo, tas si Jomar Klee, malaki mata, tas si Raymar Dagol, tas si Joscar Aso. Good. Tas anto? Tas si Jeric, tas si Carlito, Don, yun lang po. Maraming salamat. Thank you so much. Mabigyan ka boss na sige ha. Okay, nyaman, pasadaan Timalayay. Good morning, Kuya Dado Kansyonero. Pibatiyo pa kami, nakikinig, na nakaiga, pa-request ng kantang When You Say Nothing at All. At matutulog pa ako, puyat ako, nagsimbang gabi. Nagsimba ako. Kayo talaga, pupuyat. Puyat pa kayo sa lagay na yon. Hintay ko muna, pa-play. Ay, hindi ko muna ito i-play para mamaya muna, ha? Ay, loko, ha? Walay video kay dyan si kami. Walay punsyatan na bibilay iray. Buwangas, awa. Nuntan lang talaga. Atay video kay mabubatan. No, atay buwangas, atay video kay. Ay, delikado. Ang mo pakakansyon tayo my way, Paano sa'y bagsak to? Alawa, Merry Christmas. Saragya mo tayo chat dyan sa Facebook ko, Dado Kansyonero. Atan, salamat abalbalag. Uy! Batin tipa si Jocelyn Busel Soriano. Aha! Pibatiyo. Kamsa! Woo! Ano yung kamsa? Asma? Kamsa, sakam, ano ba yung kamsa? Sana'y malaman mo, wish ko lang sana sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Batiin na rin natin si Angel Montemayor. Good morning, Angel. Maabigyan ka bosa ng sikat.
mas bagong maghihintay. Unta naman siyempre, ay, gay lahat pabayagan tima ni. Batin tima layang. Hello, good evening. Ay, batiin din natin ha, mga nakikinig ngayon dyan. Ayan, ay thank you so much, texter 1250, maabigya ka boss ng sika. Pasko na naman. Nani kuno yan, umpawilak lalaman. Are pabati yun insan siya, walay labay yun ito po tayo siya sa ragtiyuta ng patutungtungan. Are makang birthday, pabati yung timo larata na makang birthday jay. I-text siya labat 0949-614-0306. Again, that's 0949-614-0306. Sama-sama tayo hanggang mamayang alas 10. Dito lang. With Idol Dado Cancionero. Programang hindi pala to ay sa gabi. Programang Good Vibes at IFM. Sana ang wish ko, ito lang papa ko. Pwede? Pwede. 369, the goose drink wine, the monkey chew tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. To heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Okay. Drive
Roma, Roma, ma, gaga, ooh la la, what's your bad romance? IFM, aking best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Todo busy ba? Mag todo busy ka. Perenado Plus.
Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy pa, mag todo busy ka. Berbranado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Anong oras na? That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride. Soon Miss Fanny Bride was seated by my side. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young, and take the girls tonight and sing a sleighing song. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang.
Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 8:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Dado Cancionero. Many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspire to make you mine.
just the day that I was born for you. IFM, aking best friend. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious showing for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm And with him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide it so bad. What about the love we making? I'm living for that day. Street. Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, aking best friend. Ang tanggap pula ng T-Love Life 2, apuyat ni, nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Todo busy ba? Mag-todo busy ka! Berenado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Mag-todo busy ka! Berenado Plus! Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Anong oras na? Ay, 8:13 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. On board is Tado Cancionero. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal. If you're moving on with someone new, 'cause baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. And until then I'll smile and hide the truth, that I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room, everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Well, ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you, but my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth, but I know I was happier with you.
fall for someone new. But if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. IFM, ay aking best friend. Pangarap ko'y makita kang naglalaro sa buwan. Nakikiusap na lang, himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Pangarap ko'y makita ang liwanag ng umaga, naglalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan, himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Pare, alam mo, yung pusa namin, kahit nakalagay sa lamesa at walang takip ang ulam namin, hindi kinakain. Oh, maniwala ako. Totoo. Ano bang ulam nyo? Asin. Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay,
Ay, pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, pasko na! Ay, pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bago ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iPhone, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwix. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Fruity Pop. Halo-halong saya sa bawat eksena. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for champion energy drink. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way.